Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uring. Taong 1977. Kiangan, Ifugao. Matagal nang may pagkakabuklod-buklod ang mga tribo sa Ifugao. Kinabibilangan ito ng iba't ibang lahi na nagmula sa mga angkang may samot-saring paniniwala. Ayon sa mga matatanda, lahat ng mga katutubo roon may mga pamamaraan kung papaano mamuhay at makipaglaban. Marami rin silang alam pagdating sa lihim na karunungan, lalo na sa mga usapin patungkol sa mga mutya at agimat. Pero sa lahat ng katutubong namamayagpag sa lugar, ay may isang natatanging tribo. Tribo na pawang mga dato at namumuno lamang sa mga katutubo ang nakakaalam. Matagal nang nakatago sa lihim ang angkang yon, sa kadahilanang ang tribong ito ay ang minsang namuno sa lahat ng mga katutubo. Kaya sila bukod tangi sa lahat ay dahil sa mga panday nilang kayang gumawa ng mga mahihiwagang sandata. Marami ang nagsasabing kalokohan ng pag-iral ng ganoong tribo, pero lahat ng mga kadugo at malalapit kay Uring naniniwalang totoo ito. Ang mas ikinagulat niya pa noon ay ang respeto nitong ipinapakita sa kanyang ama, kahit ordinaryong mamamayan lang sila sa bayan ng Kiangan. Hindi nagtagal, pagtungtong niya sa tamang edad, dito niya nalaman ang tinatagong lihim ng tatay niya. At ito ay walang iba, kundi ang pagkakaroon nila ng kaugnayan sa mahiwagang tribong matagal nang nawala sa balat ng lupa. Para mapatunayan ito, naglabas ang tatay niya ng isang mahiwagang gamit na nagmula sa tribong yon. Tinatawag ito ng kanyang ama na sigbulan, isang uri ng pana na may kakayahang magpakawala ng mga espiritual na palaso. May basbas din ito mula sa bathala ng araw at buwan, kaya sa kahit na anong estado napakalakas nito. Ayon pa sa tatay niya na, ang gamit na yon ay matagal nang nagbigay proteksyon sa kanilang pamilya. Ito rin ang nagligtas sa kanya at sa mga kapatid niya. Nang marinig naman ni Uring ang tungkol dito, hindi niya ito pinakitaan ng kahit na anong interes hanggang sa marinig niya sa mga kaibigan ng tatay niya kung gaano ito kabangis pagdating sa pakikipagkombate sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa ng mga ito, minsan na nila itong nakitang magparusa ng isang aswang sa pamamagitan ng pagtali nito sa kahoy at pag-asinta rito mula sa kanilang bahay na ilang kilometro ang layo sa kinaroroonan ng aswang. Akala ng mga kaibigan nito, hindi nito kayang asintahin ng kanyang ama, pero pagsilay nila sa nilalang kinabukasan, nakita nila ang isang kamanghamanghang katotohanan. Sa pinakasangang bahagi ng punong pinagtalian nito ng aswang, may nasipat silang labi ng kung anong nilalang na nakagapos doon. Agnas na ang katawan nito at base sa estado ng labi, kagabi pa yun pumanaw. May malaking butas din ito sa may bandang noo na animoy nalikha ng kung anong matalas na bagay. Magmula noong nasilayan nila ito, dito nila naunawaan kung gaano kahusay ang kanyang ama. Pagtatapat pa ng mga ito na, huli na nang malaman nila ang tungkol sa tunay na pagkatao nito. Ito na rin ang naging daan upang bigyan nila ito ng respeto na hindi nila ginagawa noong hindi pa nila ito nakikilala. Dagdag pa ng mga ito na, matapos itong maipaalam ng tatay niya, nagsimula na ang mga kakaiba nitong gawain sa lugar nila. Tuwing sumasapit ang gabi, sa kasagsagan ng pamamahinga ng lahat, mag-isa itong lumalakad naghahanap ng mga kalaban. Madalas nilang hindi napapansin ang kinikilos nito, ngunit may mga pagkakataong nasisipat nila ito na may hinihilang sako patungo sa kanilang bahay. Ano man ang nilalaman ng sakong yon, paniguradong hindi ito pangkaraniwan sa kanilang mga mata. Nang marinig naman ni Uring ang tungkol dito, tumaas ang pagtingin niya sa kanyang ama. Nagkaroon na rin siya ng matinding takot at pagrespeto sa lahat ng pasya nito sa loob ng kanilang pamilya, kaya kahit anong iniuutos nito, hindi siya umiimik.
Habang tumatagal, unti-unti na niyang napapansin ang mga palihim nitong ginagawa. Naging madalas na rin ang pagturo nito sa kanya kung papaano gamitin ang sigbulan hanggang sa mapaghusayan na niya ito. Ayon kay Uring, simple lang naman ang paggamit ng ganoong uri ng armas. Una, kailangan mong manampalataya at ikalawa, banggitin ang sagradong dasal bago binatin ang tali ng sigbulan. Pagkatapos may lilitaw doong liwanag, indikasyon na pwede mo na itong iasinta sa kahit na anong nilalang. Sa oras na mabitawan mo ito, nakadepende sa iyo kung saan tatama ang palaso. Dagdag pa niya na, kapag masyado ka nang mahusay sa paggamit ng sigbulan, kaya mo itong utusan na sumunod sa kinaroroonan ng iyong kalaban. Hanggat hindi nito napupuksa ang nais mong ipapatay, hinding-hindi yun titigil. Nabanggit din niya na, magagawa mo ring triplihin ang bilang ng mga palaso kung masyado ka ng dalubhasa sa paggamit nito. Dahil sa mga ganoong turo ng tatay niya, namulat siya sa ganoong karunungan sa mura niyang edad. Nakakamanghaman ang ganoong abilidad, para sa kanya napakamapanganib nito kapag nahawakan ito ng mga taong masasama. Lumipas ang mga araw ng kanyang pag-aaral. Dito niya nalaman ang iba pang mahihiwagang gamit maliban sa sigbulan. Ayon sa kanyang ama, may mga gamit din sila noong nalikha na kayang kumontrol ng unos, kidlat at iba pang mga elemento. Subalit sa kabila ng ganoong kapangyarihan, may hayag itong kahinaan. Pagtatapat pa nito sa kanya na nabibilang sa pinakamalalakas na antas ng gamit ang sigbulan. Sumunod dito ay ang marabak, isang uri ng espesyal na balat ng hayop na may kakayahang magkubli sa nagtatanga nito. Meron ding parang bolang kristal sa termino ng mga espiritista na may kakayahang makasilay ng ilang segundo sa hinaharap. Nabanggit din ng tatay niya, lahat ng mga sinabi niyang gamit ay nasa lugar nila. Hinding-hindi ito makakalabas doon kung walang magpapahintulot na kalahi nilang nasa mataas na posisyon. Pagkarinig naman ni Uring sa sinabi ng kanyang ama, agad naman siyang napatanong. Tay, kung ganun, bakit niyo ho nailabas doon ang sigbulan? Diba sabi ninyo, nasa mundo ng mga engkanto ang ating tribo? Paano tayo nakapaglakbay dito? Maraming istorya, anak. Pero isa lang ang masasabi ko sa'yo. Mas nanaig ang pagkakaroon ko ng dugong tao. Maganda ang buhay natin doon, ngunit kailangan nating isakripisyo alang-alang sa katahimikan ng ating pamilya. Kagaya ng ibang tribo, marami sa ating mga kadugo ang naghangad ng kapangyarihan, kaya para makaiwas sa kahit na anong gulo, nagpaalam ako sa lolo mo. Kasabay ng pag-alis natin doon ay ang pagbibigay niya sa akin ng sigbulan. Ang armas na siya mismo ang may likha. Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig naman niya ito, dito niya na nalaman ang kasaysayan ng kanyang mga magulang. Nakakamanghaman ito kung iisipin, matinding panghihinayang pa rin ang kanyang naramdaman dahil sa ginawa nitong paglayo sa mundo kung saan siya isinilang. Dumaan pa ang mga buwan, nagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Bawat araw mas lalo siyang nagiging matalino ukol sa mga bagay-bagay na nasa paligid niya. Hindi naglaon nang maging henyo na siya sa paggamit ng mahiwagang sandata. Dito na siya inutusan ng kanyang ama na sumama sa gagawin nitong paghahanap ng mga aswang. Dahil sa sinabi nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot, gayunpaman pinili niyang sumang-ayon. Alam niya kasi na yun lang ang paraan para magkaroon siya ng kaalaman pagdating sa kanilang uri at kakayahan. Sa pagsapit ng gabi ng araw na kanilang napagkasunduan, dapit hapon palang pumanhik na sila ng gubat. Ang paalam ng tatay niya, mga ngaso lang sila para naman hindi magtaka yung mga kapitbahay nila. Pagdating nila sa gubat, humanap sila roon ng mapagpapahingahan. Ilang oras din silang naghintay
hanggang sa binalot na ng kadiliman ang buong lugar. Nang mapansin naman nilang sumisikat na ang liwanag ng buwan, dito na siya inabisuhan ng kanyang ama na kumilos. Hindi sila sa baryo nila naghanap, bagkus ay lumakad sila sa karatig lugar para roon mangaso ng mga aswang. Ayon kay Uring, na noong mga sandaling yun meron silang dalang 4 na sako. Makakapal ito, tapos medyo malaki, nakasya ang isang buong tao. Nakasabit din sa likod ng tatay niya ang sigbulan para naman hindi ito mahirapan sa kanilang pag-usad. Maliban din sa armas na yan, may dala-dala din itong itak. Siya naman walang ibang gamit na dala, maliban sa bayong na naglalaman ng kanilang pagkain. Gusto man niyang armasan ang kanyang sarili, hindi ito pinahintulutan ng tatay niya na para bang hawak nito palagi ang sitwasyon. Dahil sa ganoong pangyayari, aminado itong si Uring na medyo natatakot siya. Bagaman tiwala siya sa kanyang ama, sadyang hindi niya kayang labanan ang mga nilalang na maaari niyang masilayan. Ang ganoong rason ang nagtulak sa kanya upang subukang tumakas sa lugar na pupuntahan nila. Subalit sa kasamaang palad, hindi niya ito nagawa. Ang mas masaklap pa, inutusan siya ng tatay niya na siya ang unang humawak sa aswang na mabibitag nito. Parte umano yun ng kanyang pagsasanay upang mawala ang takot sa kanyang katawan. Mariin din itong inilahad na kapag naroon na sila sa lugar na kanilang pupuntahan, maging mapagmasid at lakasan niya ang kanyang pakiramdam. Anumang oras may posibilidad na atakihin sila ng mga nilalang na nagmumula roon. Nang marinig naman ito ni Uring, agad naman siyang sumang-ayon. Bagaman walang sinabi sa kanyang ama, ramdam nito ang matinding takot na namumutawi sa puso niya. Kalahating oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang lugar. Paglapit nila sa bukana nito, doon nila nakita ang iilan sa mga taong masayang nag-iinuman sa labas ng kanilang pamamahay. Kung titingnan, parang wala na marong nangyayari. Ngunit pagkaraan lang ng ilang minuto nilang pagmamasid, dito niya nakita ang tatay niya na hinugot na ang armas nito. Habang inuunat-unat nito ang tali ng sigbulan, panay ang pagsambit nito ng mga engkantasyon. Hindi naglaon, bigla naman niya itong binitawan at kasabay nito ang pagrinig nila ng isang malakas na atungal na nagmumula sa malayong parte ng baryo. Pagtahimik ng buong paligid, agad namang napangisi ang kanyang ama habang nagwiwika ng, "Tumba na ang isa. 3 na lang." Matapos naman itong makapagsalita, dito na sila nagsimulang umusad papaloob. Habang binabagtas nila ang daan, may mga taong tumatawag sa kanila pero hindi ito pinapansin ng tatay niya. Akala noon nila Uring papalampasin sila ng mga ito, pero nang hindi makinig doon ng tatay niya, dito na sila nito pinagmumura habang mabilis na nilalapitan. Maya-maya pa, nang mapaligiran na sila ng 5 lasenggo, napilitan na itong tumigil para magtanong. Bawat wika roon ng tatay niya, ramdam niyang matinding pag-iingat at matinding galit. Nasisiguro rin niyang nakahanda ito, kaya kahit marami ang kalaban, hinding-hindi siya nakaramdam ng takot. Di nagtagal, nang magkasindakan na, napansin niyang panay lang ang pagngiti ng tatay niya habang nakatingin sa mga ito. "Huwag kayong magpadalos-dalos, mga kaibigan. Baka pagsisihan niyo yung mga gagawin ninyo." Babala ng tatay niya. Nang marinig naman ito ng isa sa mga lasenggo, bigla naman itong napamura kasabay ng pag-unday nito ng saksak gamit ang isang kutsilyong may 2 dangkal ang haba. Nang masipat naman ito ng kanyang ama, hindi ito umilag, bagkus pilit niya itong inagaw gamit lamang ang palad niya. Sa talim din ito nakahawak pero nakapagtatakang hindi man lang ito nasugatan. At dahil sa lakas nito, naagaw nito ng walang kahirap-hirap ang patalim. Nung makuha na ito ng tatay niya, itinapon niya ito sa malayo
kasabay ng pagbali sa kamay nung umunday ng saksak sa kanya. Kahit madilim, kitang-kita ni Oring ang buto nitong animoy lalabas na sa kanyang balat. Dahil sa ganoong pangyayari, agad namang sumiklab ang labanan sa pagitan nila at ng mga lasenggo. Bagaman marami ito, hindi ito sinukuan ng tatay niya. Mag-isa lang din itong humarap doon kahit di hamak na mas malalaki ang mga ito. Sa loob ng ilang minutong kanilang pagbubuno, ni minsan hindi nakita ni Oring na umatras dito ang tatay niya. Wala rin itong ginawang pag-ilag kahit hatawin ito ng malalaking tubo at kahoy. Matapos naman ang labanan, bumungad sa kanya ang mga lasenggong bali-bali na halos ang mga kamay at binti. Umiiyak na rin ito sa sobrang sakit at sa itsura ng mga ito, para bang hindi na tumalab sa kanila ang espiritu ng alak. Maya-maya pa, pagsilay naman ng tatay niya na wala ng laban ng grupo sa kanila, tahimik lang naman sila roong umalis. Iniwan nilang nakahandusay ang grupo kahit paulit-ulit pa itong nagmamakaawa at humihingi ng tulong. Ngunit sa kabila nito, tila bang walang awang nararamdaman ng kanyang ama. Tahimik lang itong naglakad papalayo hanggang sa makadistansya na sila. Pagdating naman nila sa may bandang gitnang bahagi ng baryo, kinausap siya ng tatay niya ukol sa kanyang mga nakita. Anak, huwag mong gayahin ang mga nakita mo kanina. Tandaan mo, masamang manakit ng kapwa, pero kapag nasa alanganin ka na, gawin mo ito kung kinakailangan. Sige ho, tay, kung yan ang gusto ninyo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang dinadampi sa kanyang ulo ang noo nito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, muling nanahimik ang tatay niya, indikasyon na meron itong hinahanap. Maya-maya pa, ilang metrong layo mula sa kinaroroonan nila, may nasipat itong nilalang na nagmamasid mula sa itaas ng puno. Hindi sila nito nakikita, kaya nung masipat ito ng tatay niya, agad itong yumuko. Ayon dito, kasama ng inasinta niyang aswang ang nilalang. Maaaring naghahanap ito ng kanilang kalaban, kaya panay ang ginagawa nitong pagmamasid sa paligid. Dagdag pa nito na, malapit lang sa lugar na yon ang nilalang na kanilang hinahanap, kaya kinakailangan nilang magmadali. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang sigbulan, sabay pakawala ng espiritual na palasos sa nilalang. Bago rin ito binitawan ng tatay niya, naglagay ito roon ng mga pangkubling dasal para hindi na ito makailag pa. Pag sa katuparan naman niya nito, agad niya itong pinakawalan at sa isang kisap mata, bumagsak ang nilalang habang nangingisay. Nang masipat naman nila ito, dali-dali naman nila itong pinuntahan. Pagdating nila sa lugar kung saan ito lumagpak, dito nila nakita ang nilalang na pilit na inaalis ang palasong tumama sa kanyang kaliwang tagiliran. Ilang beses niya na itong sinubukang alisin pero masyadong makapit ang dulo ng palaso. Nang masipat naman yun ng tatay niya, bigla nitong dinarag ang nilalang sabay wika rito ng, "Tumagos yan sa iyong buto at ang dulo niyan parang kawil. Huwag ka nang magpumiglas, wala ka rin namang magagawa." Matapos naman niya itong sabihin, dali-dali niya itong dinarag patungo sa kinaroroonan ng una niyang biktima. Nang maitabi na niya ang dalawa, pinasok niya ito sa sako, sabay tali nito sa sanga ng puno. Kinakailangan nila itong gawin upang mas maging mabilis ang paghahanap nila sa iba pa. Duman pa ang kalahating oras, nagpatuloy sila sa paghahanap ng mga aswang. Kung saan-saan na rin sila noon pumunta para makahanap ng biktima. Ang kaso lang, tila bang naging mailap ang mga ito. Hindi naglaon. Nang mapansin ng tatay niya na papasapit na ang madaling araw, ito na mismo nag-abiso na umalis na sila. Ayon dito, marahil yung dalawang yon ang naligaw sa baryo noong mismong gabi.
Nabanggit din ito na tapos na ang oras ng mga aswang, kaya ang pananatili sa lugar na yon ay pagsasayang lang ng oras kung iisipin. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagsapit ng 4:00 ng madaling araw, nasa bahay na sila at kumakain na ng almusal. Yung mga nilalang namang nahuli nila, iniwan ng kanyang ama sa gubat. Ayon dito, ang dalawang yon ang magiging punteriya niya para masanay siya sa paggamit ng sigbulan. Pagtatapat pa nito na, mas lalo siyang lalakas sa ganoong pagsasanay dahil yung takot niya sa mga nilalang mawawala na. Dumaan pa ang mga araw, pabalik-balik silang mag-ama sa gubat. Halos kalahati ng araw nila, ginugugol nila sa lugar upang hasain ang kakayahan niya. Naging epektibo naman ito. Gawa ng 2 araw lang ang lumipas, napakahusay na rin niyang umasinta. Nawala na rin ang takot sa kanyang kalooban, tapos nagagawa na niyang gamitin ang iba pang abilidad ng mahiwagang pana. Hindi nagtagal, nang mapansin ng tatay niya na handa na siya, itinigil na nito ang pagsasanay nila. Si Uring noon, medyo hindi pa pumapayag, gawa ng sa mga sandaling yun pa lamang siya nagsasaya sa pag-asinta ng mga aswang kahit ang mga ito ay patay na. Kinagabihan noong mismong araw, nagpasya siyang kausapin ng tatay niya ukol dito. Medyo nagtataka na kasi siya noon kung bakit agaran ng pagpapahinto nito sa kanilang pagsasanay. Kung hindi siya kasi nagkakamali, marami pang abilidad ang pana na kinakailangan niyang mapaghusayan. Matapos ang kanilang hapunan, nang mataong wala na itong ginagawa, dito niya na yun nilapitan. Mahinahon ang kanyang naging pagtatanong upang masigurong hindi ito mabibigla. Tay, mawalang galang na, pero bakit ho ngayon pa tayo tumigil? Hindi ho ba marami pa akong dapat malaman sa mahiwagang sigbulan? Bungad na tanong niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napahinga lang ito ng malalim habang nagro-rolyo ng kanyang tabako. Pagkasindi naman ito, kampante yung tumingin sa kanya sabay sagot ng, "Dahil dito magsisimula ang totoo mong pagsasanay. Alam mo ba kung anong uri ng mga aswang na patay mo, anak? Nakahanay sila sa lahi ng mga niplig. Malayong pinsan ng mga tiktik. Mahihina sila sa aspeto ng pakikipaglaban. Pero ibang usapan na kapag kumilos sila kasama ang kanilang angkan. Duda ko naghahanda na ang mga yon. Nag-iwan ako ng mga marka natin sa baryo, kaya ilang araw lang, matutuntunan nila tayo rito. Ihanda mo ang sarili mo, sapagkat sila ang huling pagsubok na kinakailangan mong mapagtagumpayan. Sa gabi ng labanan, ikaw ang magdadala ng sigbulan. Gamitin mo ito para pumatay ng marami sa kanila. At ako naman magsisilbing kalasag mo. Pipigilan ko ang pagdagsa ng kanilang puwersa sa abot ng aking makakaya." Dagdag pa nito na nakahanda na rin ang kanilang mga patibong sa paligid kung sakaling sumalakay na ang mga niplig. Yon ang pinagkakaabalahan ng kanyang ama at ang dahilan kung bakit kalahating araw lang silang nagsasanay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bigla siyang kinabahan. Kasi sa isip-isip niya, hindi pa siya handang kalabanin ang mga nilalang na yon. Maaring nakapatay na siya ng 2, pero nakagapos at sugatan naman ang mga ito. Sa isip-isip niya, kung mapapasubo siya sa aktwal na labanan, hindi malabong siya ay masugatan ng malubha. Dahil sa mga ganun niyang naiisip, buong magdamag siyang hindi nakatulog. Kinabukasan, para siyang aligaga, na animoy hindi malaman kung ano ang problema sa buhay. Makailang beses na rin siyang tinanong ng nanay niya, pero wala siyang naisagot dito. Naalala niya kasi ang sabi ng tatay niya, na hanggat hindi pa nangyayari ang bagay na yan, mas mainam na ilihim na muna nila ito para maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari. Nabanggit din ito sa kanya, masyadong emosyonal at matatakutin ng nanay niya, kaya maaaring gumawa ito ng mga bagay
na hindi nila inaasahan kung sakali mang malaman nito ang katotohanan. Dahil dito, kahit nangangailangan siya ng gabay mula sa kanyang ina, hindi niya piniling ipagsabi ang mga nasa isip niya. Ikinatuwa naman ito ng tatay niya, lalo pat napatunayan nitong marunong siyang sumunod sa kanilang usapan. Pagsapit naman ng hapon, dito na sila pasimpleng nagmasid sa paligid. Bagaman walang nangyayaring kakaiba, ramdam na ramdam nila ang masamang simoy ng hangin sa paligid. Ilang minuto bago sumapit ang 6:00, pagdating ng tatay niya agad nitong ibinigay ang sigbulan, sabay wika sa kanya ng, "Humanda ka na, anak. Papalapit na ang mga kalaban. Huwag kang matakot, sapagkat may mga darating na tulong sa atin mula sa ating mga kadugo." Isipin mong ang gagawin natin ngayon, parte lamang ng ligtas mong pagsasanay. Naiintindihan mo ba? Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot. Bukod kasi sa nagulat siya sa kanyang mga narinig, di rin niya sukat akalain na tutulong sa kanila ang kanilang mga katribo. Imposible man ito kung isipin, nagtiwala siya sa kanyang ama. Sa paglalim pa ng gabi, pansin na nila ang pagsialulungan ng mga aso sa paligid. Malakas na rin ang simoy ng hangin noon, tapos kahit may mga dumaraan pang tao sa kalsada, napakabigat na ng nararamdaman nilang presensya. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, nasipat nila ang mga nilalang na lumilipad sa kalangitan. Sa malayo parang kumpul ito ng ibon kung titingnan, ngunit habang papalapit na ito, dito na nila nakikita ang katakatakot nitong mga anyo. Maya-maya pa, nang mapagtanto ng tatay niya na malapit na ito sa baryo, agad naman siya nitong inutusan na magpakawala na ng mga palaso. Pagrinig naman niya ng utos, agad naman niya itong inasinta ng inasinta, ngunit hindi sapat ang kanyang ginagawa para ito ay mapigilan. Nang mapansin naman ng tatay niya na humihina na ang mga palasong kanyang nailalabas, dali-dali naman itong lumapit, sabay agaw sa kanya ng armas. Pagkahawak naman ito ng sigbulan, agad itong nagpakawala ng maraming palaso sa ere, dahilan para magsibagsakan sa mga kakahuyan ang napakaraming bilang ng mga nilalang. Halos ilang minuto rin itong ginawa ng tatay niya, ngunit hindi pa rin ito sapat sa dami ng mga kalaban nila. Di nagtagal, nang makalapag na ang mga niplig, para itong mga baliw na hayop na walang habas na sumusugod sa kanila. Hindi rin ito alintana ang mga bitag sa paligid, animoy wala silang pakialam sa sarili nilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, naging abala ang kanyang ama sa pagpigil sa mga nilalang. Ang kaso lang hindi ito naging madali dahil sa dami at walang patid na pagsugod nito. Dala ng takot noon ni Uring, hindi niya na napansin pa ang mahiwagang sandatang ibinalik ng kanyang ama sa kanya. Mabuti na lang, bago pa man masira ng mga nilalang ang harang na ginawa ng tatay niya, dumating ang 6 nilang katribo. Bawat isa sa mga ito may daladalang mahiwagang sandata na nagmamanipula sa iba't ibang elemento. May kadugo rin sila noong nakita niyang nakakapaglikha ng mga halimaw mula sa mga nililikha nitong guhit sa papel. Dahil sa mga ganoong abilidad, nalipol nila sa lalong madaling panahon ang mga niplig na sumalakay. Nang mabawasan na nila ng husto ang bilang ng mga ito, napilitan ng umatras ang mga natitira hanggang sa tuluyan na itong maglaho. Bali ang naiwan na lamang sa kanilang lugar ay yung mga niplig na malubhang na pinsala ng mga mahiwagang sandata. Nang mapansin naman ito ng tiyuhin niyang nagtatanga ng punyal na may kakayahang kumontrol sa lupa, tinipon niya ang mga ito sa iisang lugar bago ibinaon sa nilikha niyang uka. Matapos nun, dito na lumapit ang kanilang mga kadugo sa kanila. Bakas sa mukha ng mga ito ang matinding tuwa dahil sa biglaan nilang pagkikita. Pagkausap naman ito sa kanyang ama, narinig niya ang kakaibang dialekto na ginagamit nito.
Noong una hindi niya ito nauunawaan, pero sa katagalan natutunan na rin niyang maintindihan ang bawat salita ng kanilang angkan. Ayon din sa kanyang ama, hindi na nakakagulat ang pag-iintindi niya sa sinaunang salita, lalo pat nangyayari talaga ito sa mga taong taglay ang purong dugo nila. Pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay, dito na sila pumasok sa loob ng bahay para pag-usapan ang ipinunta ng 5. Huli na noon nang nalaman ni Uring na ang pagsasanay niya palang yon ay parte lamang ng engranding pagsalubong sa pagdating ng mga kadugo nito sa mundo ng mga tao. Base rin sa pinag-usapan ng mga ito, kaya sila bumisita sa kanilang lugar ay para isama ang tatay niya sa mundo nila. Marami kasi umano roong naiwang gawain, kagaya ng paghirang ng bagong namumuno sa lahi nila. Pagkarinig naman niya ng tungkol dito, nagdulot ito ng matinding palaisipan. Hindi niya kasi mawari kung bakit ang tatay niya ang tagapaghirang ng bagong namumuno sa tribo. Ayon sa kanya, hindi niya naunawaan ang bagay na yon sa loob ng 2 dekada. Naging malihim kasi noon ang tatay niya, pero may mga pagkakataon na isasama siya nito sa mundo kung saan naninirahan ang kanyang mga kadugo. At sa lugar na yon pinuno, napakaraming nangyari. Mga bagay na ultimo si Uring, hindi rin niya sukat akalain. Ngunit sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin siya dahil naranasan niya ang buhay ng kanilang tribo, lalong-lalo na ang pagtatangan niya ng sigbulan, ang mahiwagang armas ng angkan nila Uring.